tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Buntis ako. At kailangan kong patayin ang bata dahil buhay ko ang nakasalalay. Hi DJ Rocky. Lagi akong nakikinig ng iyong programa. Ito ang libangan ko. Kapag free day ko or off ko. Marami na akong narinig na iba't ibang klaseng kwento ng ating mga kabisyo. And right now, I just want to share my own story na sana ay magbigay ng inspirasyon sa iba. Itago mo ko sa pangalang Donna. At ito, ang aking secret file. Year 2022. My husband and I celebrated our 5th wedding anniversary. Parehas na maganda ang trabaho namin dito sa ibang bansa. And we are now in our early 30s. One thing na challenging sa buhay mag-asawa ay ang pressure sa pagkakaroon ng anak. Oo. Laging may pressure sa pagkakaroon ng anak. Lalong-lalo na kapag alam ng buong bayan na matagal na kayong kasal. Actually, na-lesson naman yun nung nang ibang bansa kami. Kaya lang there was a time, back in 2019, nagkaroon kami ng reunion sa side ng mother ko sa Pilipinas. That time, 2 years pa lang kaming kasal ni hubby. At inaasikaso pa lang namin ang aming papers abroad. Doon sa reunion na yon, imbes na masaya lang naman ang lahat, iba ang naging pakiramdam ko. May mga tito at tita ako na ang bungad agad sa akin pagdating ko sa reunion ay kung kailan daw ako magkakaanak. Tinanong pa nga nila ang asawa ko kung meron na nga bang laman ang tiyan ko. Alam mo yun, DJ Rocky, nakakaasar. Kasi sino ba namang hindi gumugusto na magkaroon ng anak after wedding? Although depende naman yun sa season ninyo and depende sa priorities. But for us, we've been trying and wanting to have a kid. At ang matindi pa dun, nagkumpulan pa ang lahat ng mga tito at tita ko
At ang pinag-usapan nila that time ay ang relationship namin ng asawa ko. Merong pa dong kinukumpara yung sitwasyon ko dun sa iba ko pang pinsan na mabilis nagkaroon ng anak. 3 months after the wedding, ayun, buntis na agad. And then, nandun yung sister ko. Currently, that time, buntis. Bira lang daw ng bira. Asar na asar ako nun. At hindi maipinta sa pagmumukha ko yung pagkaasar ko. Lumaki kasi ako sa pamilya ng mga kababaihan na halos lahat doon sa pamilya merong offspring. Na para bang ang dali-dali lang sa kanila ng lahat. Na anytime na gustuhin nila na magkaroon ng anak, then boom, buntis na agad. But my case, it's an isolated case. Yung sister ko, buntis sa mga 3 anak samantalang ako wala. Then, kung alam lang nila na super focus ako sa pag-monitor ng ovulation at period ko, na para bang isa na akong scientist sa isang laboratorio. Hindi ko lang lahat masabi yun because I am also frustrated sa situation na meron ako. Kung pwede nga lang gumawa ng himala, diba? Ginawa ko na. Although, may technology naman. Pero napakamahal. And since hindi pa rin naman namin priority ang pag-aanak, that time, well, we took our time. Hindi pa rin mawala yung inis ko dun sa mga kamag-anak ko. Na kung ano-anong pinagsasabi tungkol sa relationship, sa marriage, and sa pagkakaroon dapat namin ng anak. I get it. Ganun talaga ang kultura ng mga Pinoy. Laking pasalamat ko na lang na nakapunta kami ng ibang bansa. Na lesson yung ganun. Then, we focused in our married life. Hindi ko na masyadong pinansin yung mga sinasabi ng mga tito at tita ko. Although there are times na nangungumusta sila, yung parents ko, nagtatanong na rin. Pero iniba ko na lang yung mindset ko. Baka talagang gusto lang nila na magkaroon ako. Magkaroon kami ng asawa ko. Kasi excited sila na magkaroon ng apo o ng additional baby sa family. The year 2022, kakatapos lang ng 5th anniversary celebration namin. May napansin ako sa sarili ko. May napansin akong bukol sa dibdib ko. And dahil feeling ko naman bata pa naman ako, also wala naman kaming family history ng breast cancer, hindi ko naman agad inisip na seryoso yung bukol na yun. Medyo pinatagal ko pa. Kasi parang hindi naman ganun ka-worried yung mga doktor. Then few months later, nag-decide na akong magpa-mammogram. At dun ko nalaman na may BI-RADS 95 ako. Anong ibig sabihin nun? 95% daw may breast cancer ako.
Na-diagnose ako ng stage 2 breast cancer. It was October 16 when I was diagnosed. Then ni-refer ako sa isang clinic para mag-freeze ng itlog ko. Kasi sabi ng doctor, pag nagpa-chemo ako, pwede ako maging infertile. Ang unang appointment ko para sa egg retrieval ay October 22. Pero bago pa ang lahat ng yon, noong October 21, napansin ko nang may iba sa akin. Hindi pa ako nagkakaroon. Madalas naman kasi ako magkaroon ng delayed period. Pero para lang sigurado, nag-pregnancy test ako. So umihi ako dun sa test kit na yon. Waited for a few minutes. Nakaupo lang ako nun sa trono. And then when I checked again, the kit, nanlaki ang mga mata ko. 2 linya ang nakikita ko. That only means positive. Positive. Nagre-ready ako for chemo. Tapos biglang malalaman ko buntis ako. Nagpanik ako. Tinawagan ko yung asawa ko na nasa work that time. Then sabi niya, let's make it happen. Don't worry, I got you. We will do everything. Then tumawag ako sa oncologist. At ang sabi, magpatuloy lang daw ako sa clinic dahil may kakayanan naman sila na makita kung viable pa yung pregnancy. Pero alam mo yun, DJ Rocky, hindi ko maiwasan na magduda sa dalawang mga mata ko kung totoo ba yung nakikita ng mga to kasi parang hindi totoo eh. Hello, may breast cancer ako tapos eto buntis ako. Eh di ba normally ang mga nabubuntis yun yung mga healthy? Ang daming takot. Naisip ko, what if kailangan kong i-terminate yung pagbubuntis ko? What if kailangan kong isakripisyo yung sarili kong buhay para sa anak ko? We really wanted this so bad. Pero anong gagawin kung may sakit ako? So nag-usap kami ng asawa ko at ng mga doktor tungkol sa mga options. Kung mag-determinate ako ng pagbubuntis ko, I needed to wait 8 weeks bago ko gawin yung egg retrieval. At hindi pa ako pwedeng mag-chemotherapy nun. Kung maghihintay ako ng 8 weeks, papasok ako sa 2nd trimester at pwede na ako magsimula ng chemo. Pero seriously, hindi ko kayang isipin na magki-chemotherapy ako habang buntis.
Sa isip ko baka may masamang mangyari sa baby. Pero ang sabi, may mga kababaihan na raw na nauna nang dumaan sa ganong klaseng proseso. May mga case studies naman na pwedeng gabay ng mga doktor. So they told me that everything's gonna be okay. Pero alam mo, DJ Rocky, hindi ko pa rin maiwasan na mag-isip. Kaya ba talaga akong gamutin ng mga doktor ko habang inaalagaan ang anak ko? Itutuloy ko ba ang pagkakaroon ng anak sa mundong ito? Kahit na alam ko na hindi naman sigurado kung magiging safe siya dahil sa kalagayan ko. Mag-decide daw kami, sabi ng mga doktor. So my husband and I came up with a decision that will change our lives forever. Pinili naming mag-asawa na ituloy ang pagbubuntis ko kahit may breast cancer ako. Ten weeks ng pagbubuntis ko. Nag-undergo ako ng mastectomy. Isang operation na high risk, lalo na't buntis ako. Every day we prayed. Walang mintis. And God granted our prayers. It was a miracle. Naging ligtas si baby dun sa operation na yon. Then at 18 weeks, nag-start akong mag-chemo. Isang round kada 3 linggo. Walang palya ang check-up namin. Lumalaki ang baby namin at mukha namang nade-develop ng normal. Then, dumating na ang ika-30 week. Nagplano kami na i-induce ang delivery ko sa 34 weeks para matapos ko na ang chemotherapy na hindi safe para kay baby. Pero mukhang may ibang plano ang anak ko. Natanging silang dalawa lang ng Diyos ang nakakaalam. Dahil lumabas siya at 33 weeks. Yung labor ko, tumagal ng 4.5 oras. Sa loob ng 18 days, nasa NICU ang anak namin. Then 2 weeks after, nagsimula akong mag-chemo ulit. Isang round kada linggo. At nang mag 5 months siya, nagsimula na akong mag-radiation. Araw-araw ng 7 linggo. Sa ngayon,
Kapag tinitingnan ko ang anak namin ng asawa ko, walang salita na makapagpapaliwanag kung paano namin lahat na pagtagumpayan yun. Hindi ko rin alam kung ano yung perfect word para ma-describe yung paghihirap na dinanas ko sa pagpili namin ng desisyon namin yun. Pero isang bagay lang ang sigurado. Thank God for technological and medical advances. Hindi ko alam kung ano ang magiging lagay ko sa mga susunod pang araw, buwan o taon. Pero ang proud ako ay lumaban ako. At kasama ko sa laban ko ay ang asawa ko. Hindi namin hinayaan yung takot na mamayani sa mga puso namin. Nagdasal kami ng nagdasal, patuloy na umasa. At hindi nga kami nabigo. We also thank the Lord for the doctors na talagang gumabay sa aming mag-asawa at kay baby all throughout our journey. Siguro kung hindi dahil sa kanila, wala na ako ngayon dito. Kaya sa mga kapwa ko babae dyan, at sa mga mag-asawa dyan, na trying, tandaan ninyo, when the time is right, the Lord will make it happen. Tiyaga-tiyaga lang. Alam ng Diyos kung ano ang nasa puso ninyo. Continue praying for it, and it will happen. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Donna. At ito, ang aking secret file.